I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Good morning mga Francis. Nandito po kami ngayon kay Lola Ima. Ito po yung sikat na kainan dito sa Barangay Bulaon, San Fernando City, Pampanga po. Nasa si Sir? Ay, di, saan ba? Ayun. Ayan. Sir, thank you po, Sir. Ayan. Tara. Papakita ko sa inyo. Tignan po natin ang loob. First time po namin dito. Dito mamamaupan na tayo dito. Sabi mo, Beb, nag-graduate yung guard? Ayan. So, pwede pala magpa-reserve dito. Kanino po tatawag pagka magpapa-reserve? May calling card po kami sir na binibigay ko sa mga guests. Okay. Binugan kami. Ayan, may mga pansalubong na rin po. Pinakadulo. Yung kay boss na 20. Yung apat. Sige, sunod na lang ako. Tapos, dito na yung pagkain. Nice. Rice.
Kain po tayo. Nagpa-reserve. Ha? Nagpa-reserve. Saan? Ito po, lagat na hito. Anong lagat? Lagat na hito. Mataan. Hindi ko kukuha. Drink. Sarap. What did you serve? Lengua. Medyo kulali. Okay, pauwi na po kami mga Branches. Ayun, busog po kami lahat. Ang sarap po ng pagkain sa Lola Ima. Yan. At dito ko na po tatapusin yung ating video. Maraming salamat po sa nakaabot, nakarating dito sa dulo ng ating video. At shoutout po kay Bruno Laureles. Ayan. Yung pong alaga po ng aking ate na si Dan Laureles at saka si Kuya Perds. Yan, paki-follow and like po yung kanyang YouTube Facebook page. Sorry. Facebook page, paki-like and follow po. Yan, so shout out po sa mga kapatid nating OFW. Saan man po ang panig ng mundo naroroon, lagi po kayo mag-ingat. God bless po.